Hi everyone, my name is Jane and welcome to my channel. So for those of you who are wondering kung bakit madalas akong mag skincare haul, actually this haul is not for me. Kasi nga malapit nang magpasko, I am preparing to send some, little gifts sa mga kapamilya and mga close friends sa Pinas. Konti lang yung haul ko today, but what I really want to show you is the massive skincare samples na natanggap ko today. Ang unang binili ko are these Rice Water Bright Facial Foaming Cleanser. Mas malaki pa siya kaysa sa mukha ko. This is 300 ml. Usually yung nabibili natin na foam cleanser nasa 150 ml lang. So this is twice of that. And mas mura siya. 150 ml nito, nasa 8,000 won siya. Or let's say nasa $8 siya. Pero itong bigger na bottle, nasa $11 lang siya. So malaki yung nasi-save mo. Like around $5 din. Naka 1 plus 1 sale siya. So ang laki ng na-save ko. Halimbawa, magbibigay ako sa isang family. It's much better na isang malaking ganito na para madami ang makagamit. And then, at the same time, mas matagal nilang magagamit. So, kung family of 3 or 4 adults ang gagamit nito, so siguro, it can last up to 5 months. 5 months or more. Another items na binili ko din because they are also 1 plus 1. Mahilig ako sa 1 plus 1. Ito naman, yung paborito ko to actually. Ang soft touch hand lotion naman with vitamin E. Ito galing din sa The Face Shop. So this is 200 ml. This is hand lotion. So instead na hand cream, madalas yung hand cream kasi medyo mahal siya ng konti sa hand lotion. But honestly, kung sa akin lang, it's not much of a difference. So, kung gagamit ka ng hand lotion sa bahay, mas makaka-save ka kumpara sa, let us say, hand cream. Ang maganda lang kasi sa hand cream, usually, maliit lang siya na bottles and very portable siya. So, pwede niyong dalhin anytime, anywhere, ilagay sa bag. But, if you constantly or frequently use hand creams naman din sa bahay, I think this is a very good option. This has vitamin E and talagang nakaka-soft siya ng kamay. It's a really good deal na din kasi 1 plus 1, saan ka pa, 'di ba? So yung pangatlong products na binili ko are these Beyond or Verbena Deo Perfume. Okay, para siyang deodorant perfume. Super refreshing kasi nga verbena yung yung scent niya. Roll on. Roll on siya. O diba? Sobrang nakaka-fresh. When I first arrived in Korea mga 12 years ago na, sobrang nahirapan akong maghanap ng deodorant sa Korea kasi alam niyo naman, Koreans halos wala silang underarm odor or amoy. So, hindi nila kailangan nito. My husband, he never used this. Never talaga in our almost 14 years na together. So, bali, ito lang, 3 products lang yung binili ko. And they are all, as you can see, 1 plus 1 pa. Pero ang nakakatuwa kasi, kahit na konti lang yung binili ko, I actually got a lot of sample products or free na samples. These are freebies. Kasi nga, madalas na ako dun sa store. And kilala na yata ako ng staff dun. So, I got some special freebies na this time. So, yung unang nakuha ko are these. Age Focus or Mela Care na cream from Isanox. Natuwa talaga ako kasi 30. Imagine, isang supot talaga siya.
na nakaganyan. 30 sachets. So honestly, kung i-keep ko tong samples na to, I can probably use this for months. Kasi yung isa nito parang 2 to 3 days kong ginagamit eh. Yung isang sachet ng ganito, naka 2 to 3 days siya. Aabot siya ng mga 3 months na gamit. Ito lang, sample lang. So imagine how much of a saving that is. So ito naman is from the brand Care Zone. Okay, made in Korea din siya. Care Zone. Ayan. Titingnan ko kung maganda siya, and especially kapag nasa days na palapit yung period or talagang trouble yung skin, madaming lumalabas na pimples for lack of sleep, stress, or whatever reason. If ever na magustuhan, then I might consider buying the bigger bottle nito. In addition, binigyan din ako ng staff ng ito, yung Hyehuadam Serum Concentrate. This is not for sale. Kasi nga, trial set ito or sample size lang ito. So, usually binibigay itong freebie kapag bumili ka halimbawa ng set. Ang maganda dito kasi printed din yung expiry date niya. Naka-box pa talaga siya. So, ayan, 'di ba? So, kung halimbawa may gusto akong pagbigyan nito as a gift, ang ganda niya kasi naka-box pa siya. Eto din. Sobrang saya ko nang natanggap ko to kasi ang ganda. Meron pa talaga siyang ziplock. Okay, na pouch. Multiple products din. Mini sample bottles, 2 pack. And then, yung isa pang Isanox na double effect ampoule serum. O, diba? Bongga. Double effect. May ampoule na, may serum pa. And then, yeah, more of the Melacare, yung Isanox na cream. So, idadagdag ko to dito. So, another sachets or samples na natanggap ko, ang Natural Sun or Reef Safe Sun Cream. Lalo na kasi sa Pinas, medyo mainit. So, I think they need this more doon. And etong Prime Pro Retinol, yung double effect ampoule serum, galing naman siya ulit sa Isanox. This is Age Focus Prime Double Effect Ampoule Serum. I think maganda tong product na to sa mga nasa 30s and older. Kasi nga, ayan, anti-aging. And double effect ampoule serum. Actually, gusto ko sanang bumili ng malaking bottle nito. Kaya lang mahal siya. My God, ang mahal niya. Tapos, meron pa din kasi akong ginagamit ngayon na ampoule tsaka serum. So, I don't feel the need na bumili pa ng isa. So, yung Suriyahan na brand, usually para siya sa mga 30s and older. Kasi meron siyang distinct na parang oriental na amoy. So, I don't recommend this brand sa mga teenagers or mga like those who are in their early 20s. Kasi, ayan, okay. Meron siyang parang oriental herbal na amoy. So, maganda to sa mga nasa 30s na, 40s, and maybe much older. But still, maganda ang effect niya sa skin. Ang isa pang freebie, or freebies, kasi dalawang boxes, na natanggap ko ay ang collagen peptide na jelly from Rechun. 2 packs yung nasa isang box. Yung isang pack lang nito, halos $1. Or siguro pag naka-sale siya, nasa 500 won. Or yung isa nasa chonon. So, for those who are, ayan, curious, ganyan siya. Jelly. Jelly talaga siya. So, sweet siya, and
Masarap. Ayun, wala na. So, in like 5 to 10 seconds, nakain mo na yung $1 mo. So, one day, isang ganito. 15 grams siya, and then it has 1,500 milligrams of collagen peptide. So, yung lahat ng freebies na natanggap ko are these. Ganito siya lahat. Ang dami, 'di ba? So, imagine mo kung bibilhin mo to siya online, lalo na kung nasa Pinas ka, siguro aabot to ng, I don't know lang, 300 to 500 pesos. Ganon sila dito ka generous pag namimigay ng samples. Kaya ako, minsan kapag na-accumulate ko na yung mga samples ko, talagang pinapadala ko at pinapamigay sa Pinas kasi hindi ko naman sila lahat magagamit. Yung mga samples na to, hindi siya for sale sa Korea. Okay, so makikita mo talaga sa, ayan, like, packaging niya na not for sale. Samples are not for sale in Korea. Ang totoo niyan, it's been banned and illegal na magbenta, I think buy and sell cosmetic samples dito sa Korea. And that is why hindi ka makakahanap na ngayon ng mga ganito, sample products, trial kits na binibenta sa Korea. So usually, binibigay na lang talaga sila.